E okay, over 100 million pesos. Nakarating po ba sa inyo itong uh, isu na ito at may liquidation po ba kayo dito sa supposedly 100 million pesos MOOE? Ayun, best friend. Best friend, best friend nila 'yan, best friend, best friend. Oh, oh may liquidation si France, si France. na Ogawa, inulit pa, maraming maraming salamat po sa kusang loob at sa Again sa pag-sponsor ng live ko for the second time around, maraming salamat. Edna Ogawa. Oh, ayan. Throughout uh, several years daw po ninyo sa Congress. Totoo po ba yun? ano po ba ito? Wala wala kaming ano no, wala kaming natatanggap na 100 million na MOOE. Ah, Tatay Diggs, I hope you are listening banatan mo ito ha huh? sa gikan sa masa wala daw siyang natatanggap na 100 million na MOOE wow heavy friends <laughs> ano Torecho. pero kung ito yung support uh, support uh, para sa aming mga uh, sa aming opisina kasi bukod sa kongreso kasi may headquarters pa kami Ah, uh, mm -hmm. 'yung yun, 'yun 'yung bayon, 'yung bayon sinasabing oh, okay, okay. Ayun, okay. uh, ayun. Sabay sabay bawi. Wala kami natatanggap na to, pero meron kami natatanggap na support, 'yung opisina, etc, etc. Alam nyo, 'yung mga hindi makasagot ng ano, nilalaro nila 'yung words. Nilalaro nila 'yung ano 'yung nakapaloob doon. Halimbawa, bigyan ko kayo, ha? Sabi nila nagpapa-audit sila sa COA. pero hindi po audit 'yun. Ha? Ang kailangan mo doon certification. France, magkaiba 'yung audit at certification. Naiintindihan? Nilabas 'yan ni Sas ilang beses. Dapat itemized with resibo kung saan ginastos. Nilabas nga ni Sas doon eh, na meron pa siyang uh, hinambing niya sa US. Ultimo, maliliit na dolyares, nakalista. Kayo hindi, sinertify niyo lang. Ganyan nila paglaruan ng words. O hindi raw, hindi raw, wala raw silang confidential funds, hindi daw. Parehas yun. MOOE, ibig sabihin, ang pinagkaparehas po noon, hindi ma-audit. Nakasakot na yan, ang confidential funds ay nao pa. Ang MOOE hindi. Ayan na naman tayo eh. Binobobo nyo na naman yung mga taong bayan eh. Ginugulo nyo. U huwag nyong guluhin. Kung tawag nyo dyan, MOOE. Kung ang tawag nyo dyan ay donasyon. Kung ang tawag nyo dyan ay confidential funds. Kung ano pang pa tawag mo dyan. Kung yan ay tawag mo ay regalo ni ni, Tamba, kung ang tawag mo dyan ay expenses sa ano, etc. etcetera et ang issue rito, audit. Huwag niyong gawin kaming tanga. Ang ginagawa niyo lang tanga, yung mga ensimada. Aurea Haway, maraming salamat po sa kusang loob at sa pag-sponsor ng live na to. Kaya ako naiinis sa kanila. Alam niyo kung bakit? Nilalaro nila eh. Paglabas naman ayaw maglabas. So, yun at uh, nako nga ko 100 million yun through the years, So, hindi ko pa siya na-compute kung talagang uh, 100 million nga yun. Pero eh... oh, hindi niya pa na-compute uh, So, madaling salita, meron silang tinanggap, more or less, hindi niya pa alam na 100 million. 'Di ba? Yung una sasabihin niya wala, wala kaming MOOE, pero meron, Kasi hindi niya alam kung 'yun na ba 'yung tawag doon. Ha? Huwag niyo nang guluhin. Yun na din yun. Every month, meron talaga kami tinatanggap na ano na, na support. Um, Ang tawag niya, support. SAS, support ang tawag niya doon. Oo. PRRD, hopefully, nakikinig ka dito sa kakornihan ng mga ito. Kung alang alam yan, kung ano ba yan, kung in thousands. So, titignan na lang. in thousands So, in millions. Weh, di nga. Talaga lang, France. Hindi niya lang alam kung ano yan at hindi lang daw niya alam kung thousands. Nakala ko nag-audit kayo, hindi mo alam. Sino binubulain mo, lelang mo. Oh. Natin kung ano. At willing naman kami, willing naman kami i-liquidate ito at ipakita yung ano no, kung paano. Marisibo. Yeah. Meron daw po ba kayong... Teka, teka, teka. Willing. Willing kami. Narinig nyo? Willing Hing kami. Hindi naman kami i-liquidate ito at ipakita ah, yung ano, no? Kung paano. Kung ah, Ayan. Okay. Narinig nyo? Baka mamaya tanggalin. Nakasave po yan sa akin. Hindi nyo kaya tanggalin yan. Salamat politiko sa inyong video. O, oh, ayan. Ha? Ah? Tatay Diggs, willing siya. Wag na kami. Wala akong pakialam sa mga kaibigan mo dyan. Ha? Ah? Ha? Wala kaming pakialam sa mga kaibigan mo sa Congress. Ang paki namin, yung haman ni Tatay Diggs kay Tambaloslos at sayo. Willing ka ipalabas, di ba? O, Huwag mo sasabihin na sabit nyo sa kowa Ilabas nyo bukasan. Sasagutin, sagutin mo ito, Tatay Diggs. Pumayag siya sa hamon. Hindi lang natin alam baka guguluhin na naman nila yung words. Gaya ng ginulo nila yung words na may grave threat daw si Tatay Dig sa kanila. Hindi naman grave threat sa yun. Ano ka, tanga? <coughs> Hindi, nagtatanong lang. Hindi ko sinasabing tanga ka. Tanong yon ano ka, tanga? Hindi grave threat yon Yun ay threat doon sa organisasyon. Gusto niyang patayin yung organisasyon ng mga NPA. Hindi ikaw. Unless, NPA ka. NPA ka ba? Iyan uh, ang tanong. Iyan <blowing> ang tanong. NPA ka ba? <laughs> diba? Sabi ni Lars Roque, oh, kita mo, hindi mo maaisahan yung mga taong bayan. Tumanggap ka ng 100 million, hindi mo alam. Katangahan. Oo, oo. Meron ba naman na taong tumanggap ng 100 million, hindi niya alam kung magkano tinanggap niya? At kung para saan yun? Imposible. Alam na alam mo kasi ganung kalaki. Kung yan ay barya hindi mo makakalimutan, posibleng makakalimutan mo. Pero kung ganung kalaki, kalukuhan. But anyway, sinabi mo, willing ka magpa-audit, willing ka magbukas. Okay? Ngayon, 'Pag sinabi ni Tatay Digong sa Gikan, yung hamon mo ang pagtanggap mong yan. Ha? 'Wag mong itanggi at iikutin mo na naman yung mga sinasabi. Ha? Kung sino-sino ituturo nyo, wala akong pakialam sa ibang congressman, wala kaming issue doon. Bukasan ikaw, si Tambalos-Los at si Tatay Digong at si Sara. Bukasan magkaalaman, ha, 'di ba? Simple. Wag nyo na paikot-ikutin. Wag na kayo magtago doon sa ibang mga congressman 'yung kasamahan na ipinagtatanggol pa kayo. Kayo magbukas. Tapos ang usapan. Iniikot-ikot nyo 'yung issue eh. Audit, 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 hindi certification ah. Audit, itemize. Itemized with resibo sa inyo ginastos. Hmm. Tingnan natin. <laughs> ah, akala. Alam nyo, hindi bobo si Tatay Diggs. Alam nila yung galawan nyo. O, oh, eto pa. Iiniting ko ulo ninyo. <laughs> June Hensley, shout out sa iyo. Maraming salamat sa kusang loob ah. At sa pag-sponsor ng live na to, June Hensley. Ah, ito pa. Si speaker, ano na siya, no? uh, majority leader pa lang siya. Ay very approachable. Oy, ang sweet niyo. Uh, si speaker daw, hindi pa raw speaker. Ha? Huh? Approachable na. Wow. Hmm. Hindi ka matatakot na lapitan siya for Oy, health. hindi matatakot lapitan siya. Meron akong tanong. Ako tanong lang. Ha? Tanong lang. Tanong. Eh, tanong ko lang. Tanong ko lang. Hindi ito, ito walang koneksyon kay Franz Castro or kay Los. Tanong ko lang. Kung ikaw halimbawa ay adik. Tatanong ko hindi hindi sa iyo Franz Castro, tinatanong ko yung mga manunood natin. Kung ikaw ay adik. Sa tingin mo, ang tingin mo kay PRRD ay approachable? settingin tingin mo, madaling lapitan at hindi nakakatakot lapitan si PRRD. Naiintindihan nyo? Baka naman kaya madaling lapitan, baka naman kaya approachable kasi i isa ang inyong agenda. Baka yung itinutulak mo na sinasabi ni Paulo Duterte, ay yun din ang itinutulak na speaker. Tanong lang naman. Huh? Uh. Baka yung mga binabanggit sa SMNI na itinutulak nyo kayong makabayan black ng ibang mga dilawan, eh, yun din ang itinutulak ni Tambaloslos. Oo. Uh hindi -huh. Eh, ba ganun yun? Ah. Help? Mm -hmm. hindi ka matatakot na nadalhin. Uh, dalhin ang mga magsasaka sa kanya. Dalhin mm -hmm. ang mga magsasaka. o mga ano? Mga nasa bundok. Ang inisda sa kanya. Mm -hmm. Ang mga tiyo. Teachers. Di hindi ka matatakot na ipakausap sa kanya. So gano'n yung ugali ni speaker, eh uh, <laughs> mm -hmm. mini-welcome niya lahat. Hindi kami snabero. Hindi... Best friend din eh. Tanong ko kayo, best friend kayo ni Tamba? Tanong lang naman, best friend kayo? Mm -hmm. eh, kami, oo, kami kasi hindi siya isnabero, hindi siya snap. Mm -hmm. Yun na ko. Mm -hmm. oh. Sabi ni Ayop, paano parehas kayong komunista? <laughs> Ayop, Chris... grabe, diniretso ka oh. Kaya makakausap mo siya on the level. At naiintindihan mm -hmm. niya yung sitwasyon ng mga marginalized. So, Kat Black, sabi niya, masaya pa magkwento si ating may protector kasi. O, di ba? Ha? Ang galing din bili Bilib ako sa closeness niyo. Bilib ako, ang taas ng ano mo kaya ano. Ha? At may mga time nga na, nakasama namin siya sa pagbibigay ng ayuda. Max, ano, galing sa DSWD? Sa saan galing yung ayuda? Mm -hmm. Totoo 'yon. Sinama namin siya ang makabayan Black. Oy, totoo. Oh, kasama pa makabayan Black. Finish na. Finish, finish na. <laughs> Sinama namin si Speaker at iba pang leadership ng Kamara para magbigay ng ayuda no doon sa mga nabiktima ng oil spill. Ah, kami pa lang pinagsabahan ng makabayan bloc kaya si kawalan ng trabaho doon sa Batangas ng mga magsasaka tumulong siya doon no ah, talagang nag-facilitate siya na mabigyan ng ayuda Puring-puring. ano ka ba blagger bla, bla, ka ba niit hindi ako nagtatanong lang kasi si at, si ating bakarang ano eh vlogger ni vlogger ni Tambay eh. kasama ka ba kasama mo sila ano yung yung mga vlogger in Simada yung isang coach yung yung jukebox ano daw na vlogger ni Tamba. Kay kasama mo ba 'yon? Si Coach ano? <laughs> o oh, hindi ko Oli ha? Kayo ha? Hindi ah. <laughs> so yun naman yung ano, kami naman ako kami wala kaming personal kasi wala. kami pag lumalapit sa kahit hindi ka speaker, lumalapit kami sa sino man leader sa kongreso. Dahil yon sa aming constituents, wala kaming personal mm -hmm. ano. Dahil sa mga komunista, ay, ay sa mga komunista, sa mga projects, sa projects. Oh. Kaya yung sinasabing mm, sige po. Sinasabing meron kaming kontrabahan about mm -hmm. uh, Hindi, halata. Confidential funds. Hmm. Wala, wala kaming ganung usap. Wala kami mm -hmm. ano. Eh, di nga. Naman. Naman. Ginagawa mo na naman eto mahirap alam nyo. yan ang mahirap sa mga politiko. eh ha Ano ginagawa mong tanga mga Pilipino eh huwag niyo gawing tanga mga Pilipino In fact kung makikita ninyo Michael and and ina oh. marami kaming ano no marami kaming hindi pinagkakasunduan ng speaker na mga issue like mm -hmm. itong anti kasunduan kayo ibagsak si BP Sara oh, di ba Kasi ikaw iba yung grupo mo eh Kasi yung grupo mo ay ayaw ni Sarah. Tama ba? Oo. So, si Tamba naman, ay tatakbong 2028. Huwag na tayo maglokohan. So, meron kayong common enemy. Kahit di kayo magkasundo, huwag ba common enemy? Common enemy. O, oh, di ba? Isus oh, naman. Ganun lang. Ang tawag doon, common denominator. O. Oh. Tingnan mo yung mga marites. Ha? Hindi yung mga marites pa ikot-ikot dati doon sa ano ko. May mga marites 'yon. Magkakaaway 'yon. Oh, pero uh, dahil sila ay pu puro marites, nagkampi-kampi sila kasi para pagtulungan kami. Oh, 'di ba? Ganun. May common kayong gustong ano eh. Magkakaiba lang kayo. Yung isa asumerra, yung isa uh, galit doon sa isang tao, yung isa galit. Oh, 'di kahit 'di magkakasundo, magsama-sama kayo. Oh, boom boom ko na na. Oh. Ah, di ba? Kaya ako naiinis eh. Bakit to? Yung mga pogo workers na Chinese, ang dali makapagtrabaho. Habang yung mga kababayan natin, pinahihirapan ng isang kumpanya. Ito ho yun, papakita ko sa inyo. Ayan. Eto nga uh, grab. Balik na naman tayo sa grab. Di ba nagkaroon sila ng uh, tinatawag na fair matrix? na kung saan eh, bumaba, ayan no, from 45 to 35 ang kinikita. Binaba na 10 piso. Oh. Tapos yung per kilometer from, from 7, uh, naging 7 from 10. So ibinaba eh, ng todo-todo. Nagrally ngayon, itong uh, uh, NUFDR. Ano ho ito? Ito ho yung National Union of Food Delivery Riders. Nagraliw sila noong October 25. Abay bantakin mo. Alam nyo, nasa batas natin 'yan na malaya ho ang bawat uh, empleyado na magbigay ng kanilang opinyon at hindi mo basta-basta pwedeng tanggalin porket nagrally sila. Yan yung karapatan. Dapat silipin nun ng dole ito. Kasi ang ginawa daw, di umano, ha? sabi dito, allegedly, sinuspend daw ng grab. Etong mga sumali sa unyon, sumali doon sa mga nagrarali, rally Ibig sabihin, dahil siguro, monopoly, di ba? Alam naman po natin ang ginawa ng Grab, monopoly ho sila. Eh, ayaw nyo sa amin eh, di wag, tanggalin namin kayo. Yun ang uh, sinabi di umano, nitong mga NUFDR. Sinabi nila, eto, sabi dito, talagang nagsaper dito ay mga grab driver. Imbes na tugunan niya ang panawagan namin, sinuspinde yung iba binan. Abay, walang niya po pala. According to Jerome Estrada, siguro ito yung NUFDR, sinabi nila na instead na sila ho ay pinakikinggan, eh basta pag nag-rally ka Abay, ba, may diktador pala ho dyan. May martial law ba dyan sa Grab? Dinaig nyo pa yung ano ha? yung diktador ah? Sa, sabi dito, sana po ay mapansin ito at mabigyan ng bawat isa ng tamang proseso sa pagtatanggal. Napaka-importante po kasi niyan. May protection po ang bawat empleyado na hindi yung basta-basta pwedeng tanggalin. Kailangan meron nung talagang dahilan at ginawang mali. At hindi humali ang sabihin mong iyong opinion at ipahiwatig mo na hindi ka sumasang ayon. Hindi naman sila, nagtatrabaho pa rin naman po sila eh. Ang punto lang dito, abay, para hong silang bidusalan. Sabi dito, kasi kung basta basta tatanggalin ng delivery rider, para saan po para karapatan ng bawat isa? Sana nga po eh, ito yung si John J. Chan, uh, Riders and CR spokesperson say they disapprove of this scheme because of loophole. Kapag nagkaroon ng surge rate, Kapag umuulan, malakas ang bagyo, baha, mataas ang demand. Pag bare months, nagkakaroon ng surge rate, tumataas. Yung presyo, yung binabayaran natin, yung mga sumasakay sa grab, nagpapadeliver sa grab, tumataas ang presyo. So yung pagtaas ng presyo sa delivery fee ay hindi siya tantamount sa pagtaas ng delivery fee ay hindi ho kumikita. Ang sang siste, di ba kinikwento ko ni isang araw, kahit tumaas yung binabayaran ng mga customer ng Grab, sa Grab, yung Grab, ang pasahod nila sa rider nila hindi tumataas. Eh di ba kaya nga ho nila itinataas kasi supposedly mahirap magmotor, mahirap mag-ride o dahil o mag-drive dahil traffic during tag-ulan. Yun ang dahilan eh. Nahihirapan yung rider and driver nila. Pero ang kumikita ay, eh, yung Grab lang. Hindi 'yung kumikita, yung driver o yung rider. Baka walang niya din pala. 'Di ba? Grab naman. Ano ba 'yan? Nako, sobrang uh... sana ho, sana ho eh pansinin ito ng ano ng ating uh, dole at saka ito itong DICT oh. Sana eh, eh, kasi pinag-aaralan daw oh. Also said the technical working group and regulatory division is still studying the fair matrix. Tagal nyo mag-aral ah. May kasunduan na ata kayo ng grabe. Eh. Kaya ang tagal ninyo mag-aral. Huwag naman ganyan. Alam nyo kung bakit? Pag nagkataon, bumaba ang uh, kita ng Grab, riders and drivers, baka mamaya umalis na yan dyan. Pag umalis dyan, ang magsasuffer niyan, publiko. Habang ang owner ng Grab, eh kumikita dahil sa surge, di umano, no? eh baka kawawa naman po yung uh, publiko niyan. Bakit? Kasi tumaas na nga yung... Hindi ko nga alam kung kasama sa strategy ng Grab ito ha. Ah, oh, okay lang sila, umalis sila para kumonti lang ang driver. At pag ang driver, 'di ba? Alam naman po natin ng uh, supply and demand. Pagka uh, madami ang demand at konti ang supply, tataas 'yan. So pwede tayong magtaas. Kasi konti lang yung yung driver natin and rider natin. So magtataas tayo. Eh sino ba ang kumikita pag nagtaas? Yung grab rider, driver, o yung owner? Yung owner. Kaya nga hindi ko alam, hindi ko alam kung uh, ang dahilan, kaya hinahayaan nila o oh, di umano ha, di umano ay uh, binabad o di kaya tinatanggal sa trabaho yung mga nagrarally, eh baka gusto nila na kumonti talaga yung driver at rider nila para kumonti ang supply habang dumadami ang demand during rush hour at alam naman natin, bare na dumadami ang uh, feeling mayaman. Pag bare months, dumadami ang feeling mayaman. Tara, shopping tayo. Wala nang pera shopping pa rin. Tara, magkape tayo. Grab tayo, punta ka kape. Wala ka nang pera sige pa ang kape. <laughs> Di ba? Sabi tuloy ni Yozap, dapat palitan na name ng Grab. Ano na? Greedy na. Alam mo, understandable naman talaga eh. Understandable naman talaga ang uh, magtaas ng, ng, alam mo yun, during peak hours, yung rush hour. Okay lang naman, understandable kung magtaas sila. Pero dapat, ang, kumi, ang tumataas ang kita, nang ano nang uh, grab rider at saka ano nang nang uh, driver, di ba yun ang dapat. Hindi ang tumataas ang kita eh yung owner. Ang bihira. Di ba ho? sana ho, grab. Medyo bawas babawasan nun yung vitamins. <laughs> Bakit? Eh, baka kasi ang bite, baka lang ha, hindi ako sure. Baka ang vitamins ng mga owner ng Grab, eh, anesthesia. Kasi wala ho silang uh, pakiramdam sa mga, sa mga ano nila. Sa mga rider at mga driver nila, yung mga empleyado nila. Di ba ho? Baka naman, bawasan nyo yung vitamins na yun. Kung yun ang tinitake nyo ha. Kasi kawawa, hindi, di ba? Matik na yan eh. Kung ikaw ay nasa isang negosyo, make sure you take care of your employees. Di ba? Kasi when you take care of your employees, your employees will take care of your customers. Ganun lang simple yun. Ano yan eh? Uh, matik na ho yan. Kaya nga yung mga underpaid na mga... Halimbawa, yung mga underpaid na mga sales lady o mga underpaid na mga waiter, 'Yung mga nag-ano eh, pag may dumating na customer, parang para kang kulang na lang itaboy ka eh. Ano, istorbo naman 'to sa pag-text ko. Istorbo naman 'to sa pag-i-scroll scroll ko. Kasi nga oh, underpaid, 'di ba? Pero pag ang isang uh, tao ay hindi underpaid, isang empleyado ay hindi underpaid, masaya magtatrabaho 'yan. Tama mali, 'di ba? Masaya magtatrabaho 'yan. O, kaya nga o, yung mga taga-Japan eh. O, mga taga-Japan, ang taas ng sahod ninyo, balita ko. Minimum ata dyan, 1,500 yen per hour. Yung mga minimum lang ah. Pero yung mga katulad ni Jing Corpus, magkano daw ang sahod niya? Kahit ko ripot yan. Diba? Eh, totoo. Kaya nga ho sila, pag nagsilbihaw sila sa tao, masaya sila, happy sila. Kasi mataas ang sahod eh. Eh, eh kung paano kung burautin mo sahod yan, gawin mo 100 yen per hour. Eh baka ibato-bato na rin na nila yung mga plato dyan. Eh baka ganun. Baka mamaya, baka ganun na nangyayari dyan sa grab. Kaya tuloy dumadami mainit ang ulo sa karsada ngayon. Hindi, di ba? O, kaya minsan, dip, pansinin ninyo, ang daming mainit ang ulo sa karsada ngayon. Malay nyo, grab driver yan. Bakit? Eh, pambihira, ang taas-taas ng kakikita nila. Makikita nila yun eh, ang taas ng bayad, pero yung kita ko, same pa din. Hindi, kayo ha, ah, kayo, kayo maka-imagine ito. Halimbawa, ang kita mo sa isang biyahe mo sa, halimbawa lang, hindi ako sure kung magkano eh, sa limang kilometro, halimbawa, kumikita ka ng one eh pag traffic, ang singin ng grab, halimbawa lang ha, e eh, tumataas, nagiging 500. Tapos ikaw, 100 pa rin ang kita mo. Mabibuhisit ka talaga nun. Diba? Mabibuhisit ka talaga nun. Bakit? Hindi dahil sa makakampera, nilalamang ang kay. Maintindihan mo kung hindi tumataas baka siguro, ah, siguro hindi tinataas ng grab dahil mahihirapan yung empleyado nila. Di ba? Ay, sorry, empleyado nila. Mahihirapan yung mga customer nila magbayad. Eh kaya lang nakikita mo tuwing rush hour, grabe, ang taas. Subukan nyo magpa-deliver ng rush hour. May, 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 may memo pa sila doon eh. During ano, ganyan-ganyan. Mahirap, mabagal, ganyan. Kawawa eh. Isipin nyo ha. Tumaas. Pero yung mga nagsisilbi sa kanila hindi tumataas. Anak ng weting, ano? ba? Diba? Sana naman. Sana naman po. Grab. Wag naman po tayo grab lang ng grab. <laughs> Isipin nyo naman yung empleyado nyo. ah Yung mga rider ninyo. Kaya tuloy ang daming dumadaan sa busway. <laughs> Sinisi pa rin, ano? <laughs> Hindi, eh, kasi nagmamadali sila eh. Para makarami. Hindi, alam mo ah, meron din yung correlation doon sa nangyayari noon sa bus. Naalala nyo sa bus noon, naguunahan. Nung wala pang busway, naguunahan sila eh. Bakit? Para makarami sila kasi. Bakit? Ang taas-taas nung kanilang boundary. Parang ganun din na mangyayari niyan, pagka uh, hindi tinaas ng grab yung kanilang mga rider o driver. Mag-uunahan yan. Gagawa yan ng paraan para hindi ma-traffic. Saan dadaan? Sa busway. Tama kayo. Kawawa naman ng maliliit. Yan ang ating pinaglalaban dito. Ha? Yun lang. Maraming salamat po. Oh, anyway,